What's up guys? Ngayong gabi, mamamana tayo. Dumayo tayo sa Tuboy. Ay, Coldit pala dito sa Coldit. Sana may makuha tayo. Kasama natin, Felix. Si Papa ko, Felix din. Tapos yung mga taga rito sa kanila. Anong pangalan mo, Uncle? JC. JC, oh. Yan. Mamaya mapupunod na sila sa YouTube. Tapos yung nag-aya sa amin, Uncle Freddy, doon. Si Bay. Yan. Tapos Uncle Kilet. Manunod lang muna siya. Kapag pag nakita kaming igat, tawagin namin yung import namin. Tara, guys, samahan nyo kami mamana. Tukol? Tukol. Tukol mo. Baba. Ano niya? Baba na. Bay. Nalilibulgot to kaya. Pinutol mo naman. Bay! Anong ginagawa mo? Buda! Nakabulog ka! Bye. Para mo, Bay? Ha? Para mo. Putol yung para niya. Pero yung gagawin mo. Oo. Ako mo to. Oo, ako mo. Ako. Ayaw mo. Dito ka sa likod ah. Huli dada. Kubaya. Stop, Jeb. Sabi ba siya, Jeb? Tilapia. Pido ito mga ito. Ah? Pido ito mo. Ito. Ay. Ito. Ay. Sakit. Nagawad yung tilapia ko, Pep. Para. Sakak. Nagawad yung tilapia. Abo. Tilapia. Lawakat ko pa. Ay, babig dalawa. Pumasok naman. Yo. Panak mo. Ay.
Sayo. Talog ka kasi nagtalon. Talon ng talon, hindi nga ako. Inaano ko nga lang, sinusundan ko lang. Dapat magpad ka lang doon. Para hindi bang ulat. Pati ka tabasin. Tadi itu gedalog ta. Diba ta? Ta. Ay, katuwa. Ha? Silap. Bola sih. Naprisan? Ano ka galit nga? Doon na sa baba. Tara. Eh. Ano ba ito camera? Ha? Laki. Bye, pang thumbnail ako. Bagaimana mah? Hindi, ito. Laki. Ang laki oh. Ano to? Yan. Sulit, bye. Bubaba ako. Ha? Ibubaba ako. Galit. Nagbubog siya. Ikot. May mga palpak pa doon ah. Nakauwi na naman tayo. Ayan. Ito ang huli natin. Saan mo nakuha yan? Yan yung kuryente? Ito, nakatamang ko ito isa. Yung tinamaan ko sa loob mo, no, tama niyo. Yan. Yung sa loob kanina, yung pinapasokan ko yan. So, kasama natin. Ito ko, jib. May isang malaki din na tilapia. Tinamaan mo na kuryente niya pa.
Oo. Yan. Yan mga jeep. Yan, malaki din. Bulos ko kayo ng pieces. Yan. Hindi pwedeng i-ano yun, baka makunan. Dalawa sana yan. Ipangat daw natin bukas, guys. Tilapia. Ayan. Malaki. Relix, kaway ka naman. Yun. So, Sammy. Tara. Ha? Salamat sa pa yan. Yan na. Sa akin. Flex, pa isang Flex. Salamat sa akin. Sa akin. Buda. Budo. Oh, Flex, takpan mo na. Salamat sa next vlog.